She took a few steps forward meeting Carla's sharp gaze, but she didn't mind. I am the wife. Ako may karapatan sa kanya at wala kang may pagmamalaki sa akin. Kahit na sabihin mo pang nakipag-sex ka na sa asawa ko, hindi pa rin mababago noon ang katotohanan ng isa kang kabit o para usan to be exact. At ang mga katulad mo, walang lugar dito. Get out at huwag ka nang babalik. May diin niyang bigkas. At paano kung ayaw ko? Mapanghamon itong tanong. Matamis niya itong nitian. Wait for me here. Naglakad siya patungo sa pintuan at tinawag si Solomon kasama ang dalawa pa nilang tauhan. Mabilis naman itong lumapit sa kanya. Binalingan niya si Carla na nalilisik ang mga matang nakatitig sa kanya. Take her out. Huwag niyo na ulit yung papapasukin dito. Kung ayaw niyo magalit ako sa inyo. Maotoridad niyang utos. Masusunod po, senyorita. Ani Solomon at nilapitan na si Carla na halos hindi makapaniwala sa kanyang ginawa. You bitch! Akmang kakalmutin siya nito subalit mabilis na iniharang ni Solomon ang katawan sa babae. You can touch her, senyorita, unless you'll go through me. Malamig na tura ni Solomon at matalim ang mga matang tumingin kay Carla. Parang nakaramdam naman ng takot ang babae kaya't kumalma ito. Solomon escorted Carla out of the room. Nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga. That woman is a war freak. Naalala niya tuloy si Belinda. Never knew I had such a gorgeous, feisty, possessive wife. I will surely regret if I won't wake up again. Nalaki ang kanyang mga mata at agad na tinignan ang pinanggalingan ng boses. Hindi pa siya nakontento at nilapitan pa talaga ang kama ni Justin para masigurado niyang ito nga nagsasalita. You're awake, she exclaimed in happiness. Teka, I will call the doctor. Halos mataranta niyang wika at mabilis na lumapit sa intercom para ipaalam sa doktor na gising na si Justin. Mabilis naman pumasok ang private doctor kasama ang dalawang nurses. Sandali siyang lumayo habang ini-examine ng mga ito si Justin. She also called his parents and hers too to inform them the good news that Justin is already awake. After a series of check-ups, the doctor confirmed na wala nang dapat pa sila ipag-alala dahil maayos na alagay ni Justin. Bagya siyang nakahinga ng maluwag. She is so happy that he is finally awake. Isang bagay na lang ang aalalahanan niya. Yun ay kung paano humingi ng tawad sa lalaki. Hindi nagtagal ay dumating na ang mga magulang ni Justin and so as her parents too. What the hell, Justin? You got me so worried. Dapat bayaran mong pandalmo ko dahil na-stress ko ng sobra. Naiiyak na bungad ni Doña Luisa sa anak. She heard Justin's chuckle. I'll pay the best dermatologist then. Nailing nitong wika bago tumingin sa kawalan. Honestly, this feels good, Mom. You are all here for me. Sandali siyang natahimik. Why does Justin seem lonely while saying those words? Did he feel he was alone at all? Of course! We are all here for you, idiot! Ikaw lang naman na lumayo sa amin. Masungit na tugon ni Doña Luisa at pinalo pa si Justin. Napangawi naman ito at lumaing. It hurts. Nakalimutan mo yata nasa ospital ako, Mom. I'm injured. Reklamo pa nito. Don't restrain your son too much, dear. Baka umiyak yan sa harapan ni Angela. Gatong naman ni Don Tiago dahilan para matawa silang lahat. It somehow felt new and refreshing. Ngayon niya lang nakita si Justin at Doña Luisa na ganoon. Madalas kasi mag-away at magsinghalan ang dalawa. Bahagya pang natigilan si Justin ang yakapin ito ng mahigpit ng kanyang mommy. I miss you so much, son. I hope you will come back to us soon enough. Makahulugan itong sambit. She thought Justin would retaliate but he just smiled instead. A genuine smile as he rested his head on his mother's shoulder. A gesture that made her teary-eyed in happiness. Sandali pa nagkwentuhan ng mga ito kasama ang mga magulang niya. She was just thankful they didn't mention the accident that would make her feel uncomfortable. But instead, they talk about pleasant and light things. She, on the other hand, just listened to their conversation and waited for her time so she could talk to Justin one-on-one. Hindi nagtagal ay nagpaalam na ang mga magulang nila at silang dalawa na lang ang natira sa silid. Halos hindi niya matingnan sa mga mata si Justin. Nakukonsensya siya sa nangyari. Why are you avoiding my eyes? Because I'm guilty. I'm so sorry, Justin. Hindi ko sinasadya yung nangyari. Anya sa mababang tono. She heard Justin sigh. Look at me. Maotoridad nitong utos. Dahan-dahan naman siyang nag-angat ng tingin. Justin is now grinning na animo ay may masayang nangyari.
He raised her chin using his right hand. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa akin. Unless you'll live with me and take good care of me, Angela. That will be your repayment for pushing me. Aalis po kayo? Nagulat niyang tanong sa ina ni Justin na makita ang malaki malata nito sa salas. Yun ang unang araw niya sa bahay ng mga Fortalejo. In order to pay for what she had done to Justin, pumayag siya sa deal nitong magsama sila at alagaan niya ito hanggang sa gumaling. Yes, Angela. Sasama ako kay Tiago sa New Zealand. Total ay kasama ka naman ni Justin. Mapapanatag ang loob naming umalis para sa isang importanteng convention meeting. Pero, you can go, Mom. Ayos lang kami ni Angela dito. Sabat ni Justin na ang atensyon ay nasa binabasa nitong dyaryo. Okay, son. Take care here. Huwag kang magpasaway sa asawa mo at makalayasan ganyan. Magpakabait ka dito, Justin. Bili na Doña Luisa bago siya binalingan at yumakap sa kanya. I gotta go, Iha. Have a safe flight po. Tanging nasabi na lang niya. Nang makaalis na ang mama ni Justin ay saka lang nito ibinaba ang dyaryo at humarap sa kanya. My back hurts. Mi amor, can you massage me? Nakangiti nitong wika. Wala na siyang nagawa kundi lumapit sa lalaki at marahang minasahe ang likod nito. Masakit pa ba? May tanong niya. Humarap si Justin sa kanya dahilan para mapasinghap siya. Just a bit. But this will completely heal it if I do this. With one swift move, Justin caught her lips and planted a soft kiss. Nanlaki ang kanyang mga mata. Justin! Saway niya dito at mabilis na napaatras sa katinakpan ng kanyang labi gamit ang likod ng kanyang kamay. Justin was grinning ear to ear bago sumandal sa couch. See? The pain is gone. Your kiss is therapy. Hindi niya naiwasang mapairap at mabilis na tumayo. Ang corny mo. Anya saka tumalilis ng alis. Hawak niya ang kanyang dibdib at sumandal sa dingding. Justin is really taking advantage of the situation. Napabuntong hininga na lang siya at napahawak sa kanyang labi. Hindi niya maiwasang mapangiti na parang baliw gayong kung tutuusin, may nagawa na silang higit pa doon. Dumating ang 10:00 ng umaga. Kahit anong iwas niya kay Justin ay kailangan pa rin niya itong lapitan, lalo na't oras ng pag-inom nito ng gamot. Habang papalapit siya sa lalaki ay hindi niya maiwasang maasiwa, lalo na titig ito sa kanya. Oras na ng gamot mo. Anya't inilapag sa harap nito ang ilang tableta na may kasamang basong tubig. Feed it to me. Napatitig siya sa gamot bago sa kamay ng lalaki. Imbalido ka ba? Pwede mo namang inumin yan, mag-isa. At gusto mo akong alagaan? Nakataas ang kilay nitong tanong. Napairap siya at napilitan itong subuan. Napaka-abusado. Bulong niya sa sarili. Nanlalagkit ako, mi amor. I want to take a bath. Anito sa malambing na boses. Tinulungan niya ito umakyat sa silid at pinaupo sa kama habang inihahanda niya ang bathtub. Ilang sandali pa ay inalalayan niya itong muling papasok ng banyo. Remove my clothes. I can't do it on my own. Utos pa nito. She silently obliged and leave his boxer shorts bago ito hinila papunta sa bathtub. Pero hindi gumalaw ang lalaki kaya nagtataka niya itong tiningnan. Justin tilted his head and pointed his boxers. Kailangan din bang hubarin yan? Alanganin niyang tanong. Of course, I want to butt naked. Justin winked at her. Wala na siyang nagawa kundi sundin ang gusto nito. She watched her Adonis like husband's nakedness. She helped him get into the tub, avoiding to see his sting who's already half awake. Tahimik niya itong nilagyan ng shampoo sa ulo at marahang minasahe ang buhok. Wanna join me here? Justin rested his head on her thigh and looked her in the eyes. Mabilis naman siyang umiling at pinagpatuloy ang ginagawa. Her vision accidentally went to his private, which was now fully awakened. Justin, bakit? Bakit nakatayo? Justin chuckled. He misses someone, mi amor. He began caressing her thigh that sent shivers to her spine. She suddenly felt afraid kaya mabilis siyang tumayo at akmang iiwan si Justin sa banyo nang mabilis din siya nitong nahila pabalik. Muli siyang napaupo sa gilid ng tub. Justin grabbed her nape and kissed her hungrily. She wanted to protest but she was carried away with his hot kisses. The heat she's feeling is unstoppable. Justin grabbed her waist dahilan para bumagsak siya sa kandungan nito. Agad niyang nilingon ang nakakas nitong binti but when she saw Justin's reaction, mukha namang hindi ito nasaktan. She was still fully clothed, yet her clothes were already wet.
Puno ng pagnanasa ang mga mata ng lalaki habang nakatitig sa kanya. Justin kissed her lips once more. The kiss was slow and passionate, different from their first night. "Remove your clothes, mi amor. I want to see you naked." Bulong nito sa gitna ng kanilang halikan. Waring nahipnotis mo naman siya at sanunod ang iniuutos nito sa kanya. Hinubad niya ang kanyang damit. Wala siyang ibang magawa kundi tanggapin ang kakaibang sensasyong ipinadarama nito sa kanya. A soft caress on her cheek had awakened her. Dahan-dahan siya nagmulat ng mata at nabungaran ng gwapong mukha ng kanyang asawa habang nakasandal sa headboard ng kama at nakatuon sa kanya ang kulay abong mapupungay nitong mga mata. "Wake up, sleepyhead." Justin's soothing voice echoed in her hazy consciousness. Lumampas ang tingin niya sa bintana kung saan nakahawi ang kortina at nakitang papalubog ng araw. Napasinghap siya. Ilang oras na pala siyang tulog. Anong oras na?" Paus niyang tanong. Justin smiled and looked at the clock. Running 5:30. Nasa puno niya ang kanyang noo. "I'm sorry at mukhang napahaba ang tulog ko." "No worries, mi amor. I know you're tired." Makahulugan itong sabi habang may pilyong ngisi na nakapinta sa labi. Napailing na lang siya. They made love twice in the bathtub, despite Justin's condition. His stamina is no joke indeed. Kung hindi lang siya umayaw, ay hihirat pa sana ito ng isa. "I'm hungry." Ungot nito. Saka lang niya naalalang hindi pa pala sila nakakapagtanghalian at nakatulog na lang dahil sa pagod. Agad siyang bumalikwas ng bangon para maghanda ng pagkain nila. "Saan mo gustong kumain? Dito ba o sa dining room?" "I prefer the dining room." Tumango siya. "I'll just prepare our food. Babalik na lang ako kapag okay na." Justin shook his head at nagsumikap na tumayo, kaya agad niya itong nilapitan para alalayan. "I'll come with you, so you won't get tired of walking up and down." She mentally scoffed. Ayaw daw siya nitong mapagod, pero pinapagod naman siya sa ibang bagay. Nais na lang niyang mapairap. "What are you thinking about?" Justin asked, raising his brows na para bang nababanaag nitong may sinasabi siya sa isip niya. Tapid siyang umiti at umiling. "Bumaba na tayo." Sandali pa siya nitong taditigan bago umakbay sa kanya at magkasama silang bumaba. Dahil nakaluto na ng pagkain ng kusinera, ininit na lamang niya iyon at inihain na sa harapan ni Justin. "Pagluluto na lang kita sa susunod kapag hindi nagipit sa oras. But right now, you need to eat at bawal ka pa namang malipasan ng gutom." Malumanay niyang sabi habang nalalagyan ng kanin ng pinggan nito. "Kaya mo bang subuan ang sarili mo?" Nag-aalala pa niyang tanong. "I can handle." Nito at akbang kukunin ang kutsara nang mapatayin ito sa gawin niya pagkatapos ay sa mesa. "Where is your plate?" Nagtataka nitong tanong. You eat first. Alam kong gutom ka na. Kakain na lang ako pagkatapos mo." Nakangiti niyang tugon. She was used to it, eating her meal after Justin finished his food. Ganoon naman lagi ang setup nila noon. She saw Justin heave a deep sigh. Nag-aalala niya itong tiningnan. Ayaw mo ba sa pagkain?" Umiling ito. "It's not the food that upset me. Get your own plate and join me, mi amor. I want to have a meal with you." Bagya pa siyang nagulat sa sinabi nito pero maya-maya lang ay kusang tumango at kumuha ng sarili niyang plato at kubyertos. "Sigurado ka bang ayos lang na sumabay akong kumain sa'yo? I thought you don't like eating with me. You always get mad whenever I silently watch you eating before." Malungkot niyang turan. "I'm sorry, mi amor, but that was before. Right now, I want to share every meal with you. And I want you always around me." Masinsinan nitong wika bago ibinaling ang atensyon sa pagkain. His words made her speechless. Justin indeed changed so much. Tanging hiling lang ng puso niya na sana ay totoo ang lahat na ipinapakita nito sa kanya at hindi pawang kasinungalingan lang para saktan siya sa huli. Dahil kung kasinungalingan lang lahat, tuluyan na talagang magugupo ang puso niyang unti-unti nang nabuo at umaasa. Days passed like a fairy tale to both of them. Ngayon ay unti-unti nang nakakalakad si Justin nang hindi gumagamit ng saklay. Tinanggal na rin ang cast nito sa kaliwang kamay. Her relationship with him didn't change too. In fact, they act like a real married couple who were madly in love with each other. They sleep together, eat together, bath together, and many more. Sa bawat araw na kasama niya si Justin, mas lalo lang siyang nahuhulog dito at nababaon sa pagmamahal niya para sa lalaki.
Hindi niya alam kung makakaahon pa ba siya. They are here. Pukaw ni Justin sa kanya. Napalingon siya pagbukas ng gate ng mansion ng mga Fortalejo. Pumasok mula rito ang isang itim na van. Unang bumaba si Sander at sumunod naman si Syke na pinsan ni Justin, saka ang best friend nitong si Zeus. The three informed them yesterday na dadalaw sila. Angela! Tili ni Syke at nauna nang tumakbo papunta sa direksyon niya. Malawak ang ngiti niyang sinalubong ang babae ng yakap. Kahit paminsan-minsan lang na dumalaw si Syke sa lugar nila dahil sa Maynila ito nakatira kasama ang mga magulang, nakapalagayan pa rin niya ng loob ang babae dahil magaan itong kausap. I miss you, Angela. Paglalambing pa dito. I miss you too, Syke. Syke is 2 years older than her pero hindi ate ang tawag niya dito dahil kung titingnan sa mukha ay halos magkasing edad lang sila. Hey dude, buti naman buhay ka pa. Nakangisin bungad ni Zeus sa asawa niya subalit agad namang napagiwi nang umani ito ng batok mula kay Syke. Aray, what did he do? Nagtataka nitong tanong. They all chuckle except Syke who was eyeing Zeus seriously. Ayusin mo yung bibig mo ha? Totoo naman ah. If I were Angela, tinuluyan ko na tong pinsan mo. Aray! Aray naman, hindi na ako magsasalita. Nakangawi nitong sambit. Naiiling na lang siya habang pinagmamasdan si Zeus na himas-himas ang tengang kinurot ng kaibigan nito. They all went inside. The boys went to the garden samantalang dumiretso sila ni Syke sa dining room at hinintay ang meriendang kasalukuyang ginagawa ni Manang Salome. Kumusta ang buhay may asawa? Blooming ka ha? Mukhang hiyang na hiyang ka bilang isang Mrs. Portalejo. Puna ni Syke nang makaupo sila sa dining hall. Tipid siyang ngumiti. Marahil ay hindi siya stress gaya noong nasa Maynila siya. Hindi naman masyado. Masaya lang ako kaya ako blooming. Sus, kunwari ka pa. Sakto ka lang sa dilig kaya ka ganyan. Umungis-ngis ang dalaga at kinurot pa siya sa tagiliran kaya pinanlakihan niya ito ng mata. Tumigil ka, Syke. Baka marinig tayo ng mga katulong. Nakakahiya. Saway niya rito. Ba't ka naman mahihiya? Ibahin ni Justin ito at isa pa, mag-asawa kayo kaya normal lang na magjugjugan kayo every day and every night, every hour and every minute. Yung iba pa nga magkakaibigan lang, panay ang tsoktsakan, kayo pa kaya? Naiiling na lang siya sa pinagsasabi ng babae. Wala talagang preno ang bibig ng babaeng ito. Pero maiba tayo, Angela. I heard you're filing for an annulment. Totoo ba yun? Nagpakawala siya ng hangin sa kamarahang tumango. Talaga? Mukhang maayos naman kayo ni Kuya Justin ah. Maghiwalay pa rin ba kayo? Muli siyang tumango. Alam niya kahit gaano pa kaayos ang pagsasama nila ngayon, mauuwi pa rin sila sa hiwalayan. Hindi siya mahal ni Justin kahit pa siyang asawa nito. Isa lang naman ang tamang itawag sa kanya. Panakip butas. She is a mere rebound while Lian is still not around. She is a substitute for Justin's sexual needs. And she accepted it despite the fact that she will get hurt again. Dahil marupok siya. Ilang beses na siyang umayaw pero hindi niya mapanindigan iyon at bumabalik pa rin sa mga bisig ni Justin. Alam mo namang may mahal ng iba si Justin, Syke. Matamlay niyang wika. Nalungkot din si Syke sa narinig. Why does love seem so complicated? Yung tipong ikaw nandito at kasama pero iba pa rin ang hanap at minamahal. Hindi ko mawari kung sadyang bulag o bobo lang ang mga lalaking ganyan. Napatitig na lang siya kay Syke. Hindi niya alam kung para sa kanya ang sinasabi nito o para sa sarili nito mismo. Ikaw, kumusta kayo ni Zeus? Pag-iba niya ng usapan. Hindi lingid sa kanya ang pagtingin ni Syke sa kaibigan nito noon pa man. But Zeus seemed like he had no idea about it at all, which saddened her too. She knew the feeling of being invisible to the man she loves. She's been in the same shoes up until now. Ayun, best friend pa rin kami. Natatawa nitong tugon. Nangalumbaba siya. Even when Syke is laughing, she knew that behind those laughter was the heartbreak Syke is hiding. Wala ka bang balak na sabihin kay Zeus ang totoo? He's getting married to his fiancée, Angela, and I will be making his future wife's gown. Ang saya, di ba? Naiiling pa nitong sabi. Umawa ang kanyang bibig. Nagsisituloy siya kung bakit siya nagtanong ng tungkol sa bagay na iyon. Mabuti na lang at tumating na ang merienda dahilan para matigil sila sa pag-uusap. Nagpresenta siyang tumulong kay Manang Salome at iniwan muna saglit si Syke sa dining room. Thank you for this, Angela. Nakangiting wika ni Zeus. You look very pretty today, Angela. Bigla namang hirit ni Sander. Shut up, Sander.
Boss ni Justin mula sa kanyang likuran. Nagulat pa siya nang hapitin ni Justin ang kanyang bewang. Agad siyang lumingon sa dalawang lalaki na nasa kanilang harapan. Zeus smiled and shook his head. Napatikim naman si Sander at agad na uminom ng juice. Ibinalik niya ang tingin kay Justin na kasalukuyang nasa kanyang atensyon. Pinamulahan siya ng pisngi. "Wanna join us here?" Masuyo nitong tanong. Agad siyang umiling at pilit na ngumiti. Hindi na. Babalikan ko muna sa sex sa kusina. Enjoy kayo." Anya at agad na umalis. Sinundan ni Justin ang tingin si Angela bago naiiling na umupo. Nang tingnan niya ang dalawa ay may nakapaskil na nakakalokong ngisi sa labi ng mga ito. "What?" Nairatan niyang tanong. "Nothing, dude. I just find this amusing." Sander chuckled. Tanikman naman ni Zeus ang special biko na ginawa ni Manang Salome bago siya binalingan. "Dude, I heard my fiancé and Lian talking last week when we were at Paris Fashion Week event. It's about Lian." Ani Zeus. Napakanot-noo siya. "What about her?" "I heard she will be taking a hiatus from her career and she is planning to come back here in the Philippines, particularly here in Santa Catalina." Zeus' news made him silent for a moment as he stared at the big rectangular box that Zeus intently delivered to him. "So, she is coming back, huh? Aren't you gonna say anything?" Untag ni Zeus sa pananahimik niya. Tinaasan niya ito ng kilay. "What do you want me to say? Come on, the woman you have been waiting for will arrive here one of these days, and you aren't going to say anything about it?" Kunot noong tanong ni Zeus. He didn't say anything. Instead, he chuckled and shook his head. Zeus stared at the box for a moment bago muling itinuon ng pansin sa kanya. "What about this box?" Tukoy nito sa box. "To whom are you going to give it?" Narinig naman niyang tumawa si Sander. "Kanino pa ba sa tingin mo, dude? Sabi mo nga uuwi si Lian, di ba? Kaya malamang siya ang bibigyan ni Justin niyang pinagawa niya sa'yo." Natatawa pa nitong sabi. Nakita niya ang pagkunot ng noo ni Zeus. "Then, what about Angela? Anong plano mo sa kanya? Are you just playing with her for real?" Sumandal siya sa upuan at pinagsalikop ang kanyang mga palad saka nagkibit balikat. "Everything was going according to my plan, Zeus. Rom, you're really crazy. Kawawa naman yung tao, Justin. Hindi ka ba nakukonsensya sa pinagagagawa mo?" Nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga. "Just mind your own business, Zeus. I know what I'm doing." "Hey." Pukaw ni Angela kay Justin na makita niya itong tulala habang nakaupo sa veranda ng mansion. Malayo ang tingin nito at para bang sobrang lalim ng iniisip. Magmula na makaalis sa mga bisita nila kanina ay hindi na niya ito nakita pa. "Kanina pa kita hinahanap. Nandito ka lang pala." Kaswal niyang wika subalit hindi pa rin ito kumikibo. "May problema ba, Justin?" Malumanay niyang tanong. She heard him sigh. "Nothing, mi amor." Anito bago lumingon sa gawin niya. Justin extended his arm kaya lumapit na siya ng tuluyan dito. He hugged her from behind habang nakatanaw sila sa malaking puno malapit sa gitnang mansyon. "I wish we could stay like this forever." Dinig niyang bulong nito. Hindi siya sumagot. Bagkus ay inihilig niya ang kanyang ulo sa dibdib nito at dinama ang init ng yakap ni Justin while her heart is agreeing to what he said and whispering its plead. Sana nga ay ganito na lang palagi. Sana wala nang dumating na pagsubok na muling dudurog ng puso niya. Lumipas ang ilang araw at naging masigla na ulit si Justin. Hindi na ito naghihimutok at nais mapag-isa gaya noong mga nakaraang araw. Katatapos lang nilang maghapunan kaya't heto sila ngayong dalawa, magkahawak kamay habang naglalakad sa may bakuran ng mansyon. Kahit na maliwanag ang paligid, hindi maipagkakaila ang makulimlim na kalangitan at malamig na simoy ng hangin. Mukhang uulan na naman. Ano nga pala sasabihin mo sa akin, Justin?" Huminto sila sa tapat ng puno malapit sa bench. Humarap si Justin sa kanya, tinawakan ang dalawa niyang kamay. He smiled at her kaya't napangiti din siya dito. "I just want to say thank you, Angela." "For what?" "For everything." Marahan itong tugon bago siya iginiya pa upo sa bench. Justin also sat beside her without letting her hand go. "Hindi ako makapaniwalang aabot tayo sa ganito. Yung mag-uusap tayo na malumanay at hindi mo ko inaaway." Masiglan niyang wika. Justin also smiled as he nodded. "Me too." Tapid nitong sagot. "Are you still mad at me?" Bigla nitong tanong. Hindi siya nakasagot.
Is she mad at Justin? Honestly, not anymore. Di naman siya yung klase ng taong mahilig magtanim ng galit. Siguro kung may nararamdaman man siya kay Justin bukod sa pagmamahal niya sa lalaki, walang iba kundi takot. Takot na bigla nalang maglahong parang bula ang lahat ng meron siya ngayon. They were silent for a moment when she didn't answer. Hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman subalit parang may mali o baka masyado lang siyang nag-iisip ng kung ano-anong negatibong bagay. Do you want to know what I regretted the most today? Justin asked out of the blue. Dahan-dahan siyang napalingon kay Justin. He was staring at a certain distance. His emotions are void that made it hard for her to conclude what he was thinking all about right now. Ganun pa man huminga siya ng malalim. What is it? Justin turned his eyes on her. That I didn't get a chance to know you earlier than this. Binitawan ni Justin ang kanyang kamay at muling tumingin sa kawalan. When I dated Lian, all I heard from her was all unpleasant things about you. I felt a lot of pity for her every time she cried in my arms and mustered to hate you for making her sad. You really love Lian, komento niya. Unti-unting parang may humihiwa sa puso niya habang binibigkas sa mga katagang sinabi niya. Pinipigilan niya rin ang sarili na maiyak kahit nahirap na siya. Lian was the first woman I was serious with. She was also my first heartbreak. Kwento pa nito. Maybe she was a masochist for listening to Justin talking about the woman he loves kahit pa ang sakit-sakit na. When you and James got close, it made me wonder what he sees in you that made him so fond of your existence. He told me a lot of nice things related to you but I didn't believe him. I even thought you put a love spell on him kaya ganoon ka na lang niya kumpurihin. Natatawa pa nitong salaysay. But as I try to open my heart towards you, I can't say that Lian was telling the truth. Instead, I'm starting to believe what James told me. I saw many good things in you. Maybe that's why a lot of people like you but I was too blind to notice. Napalunok siya. She can fathom what is going to be the death of this conversation, but she suddenly doesn't feel good. I am a very bad person to you, Angela. I hurted you during our marriage. I cursed you to death the day you married me. I loathe you so much for taking my freedom to choose whom I want to marry. I hated everything about you before, and I vowed to hurt you by all means possible para iparamdam sa iyong galit ko. When we are living together, I tried everything just to make you leave me. I ignored you. I hurted you both physically and emotionally, thinking, if I do that, you will get tired and would call it quits. But I underestimated you kung gaano kahabang pasensya mo. Her tears began to stream down her face as she was listening to his words. Naninikip ang kanyang dibdib habang inaalala ang mga pinagdaanan niya. Minsan, naitatanong niya, why does she have to go through those things when all she did was falling in love? Pinahid niya ang kanyang luha at pilit na ngumiti. Pero bumabawi ka naman ngayon, di ba? Her voice was filled with hope but Justin didn't answer her question. I brought a lot of women and let you watch how jerk I am until Abby came. What about her? She gulped. Justin took a glance at her bago ibinalik ang paningin sa kawalan. She saw me having an affair with a random woman. I didn't mind kasi akala ko magsusumbong siya sa'yo, which was in favor to my side. Yet, she offered me something useful. Something that I can't resist. Sex. Wala sa sarili niyang usal. Partly, yes. Mahinang sagot ni Justin. She offered me a full relationship. She told me, you will get hurt if both of us will betray you. You will be kind if we do it. That's why I agreed. We had sex behind your back, in the office, in the car, and even while you were asleep in my room the night our parents had a sleepover. We were having a blast inside my bathroom all night. Hindi ba't napakasama kong tao? Hindi na niya napigilan pa ang sariling mga luha. The silent tears her eyes shed turned into a loud sobbing. Her mind was filled with thoughts of why Abby did it. Nung una ikala niya si Justin ang umakit sa babae pero hindi pala. What did she do that made her so firm in betraying her? Mas masakit sa pakiramdam kaysa noong unang beses niyang nalaman iyon.
Did the two of you having fun fooling me? She sobbed. I would lie if I will say no. Yet here you are, taking good care of me na para bang wala akong kasalanan sa'yo. Pinahid niya ang kanyang mga luhat pilit ng umiti. Enough, Justin. Let's not talk about it. Tumayo siya, tinila na ito. Why don't we rest? Malalim na ang gabi kaya matulog na tayo. She wanted to escape this part of her life. She was fine with her setup kahit pa walang kasiguraduhan niya yun. She was about to walk away when Justin held her hand tightly and made her face him. I'm so sorry, mi amor. I'm sorry that I am not a good husband. I'm sorry for being immature. I'm sorry for being selfish, trying to hold you back and chaining you with our loveless marriage because of my pride. I'm truly sorry for everything. Justin was also crying with his lump shoulder. Hindi niya inaasahang darating ang panahong masasaksihan niyang iiyak ito sa harap niya. Pero para saan nga ba ang mga luha nito? Is it pity? Nakukonsensya ba ito? Or is this goodbye? Funny, I don't even know a single thing about you pero sobrang daming alam tungkol sa akin. You make me so guilty every damn day, no matter how much I deny it. Kahit lumuhod ako sa harap mo, hindi nun maiibsan ang nararamdamang konsensya dito sa dibdib ko. James is right. You are too good for a devil like me. You are a good person. Too good that I don't deserve someone like you at all. Oh, please, Justin. Stop it. She cried. But Justin shook his head as he handed her a familiar envelope. Kumabog ng gusto ang kanyang dibdib. Nakabibing niyang mabilis na tahip ng kanyang dibdib at nahirapan siyang huminga. Oh God, please huwag naman sanang ganito. Bulong ng kanyang puso. With shaking hands, face beamed with tears and the fear that crept into her whole body, she opened the document. The dumb document with both their signatures. I am giving you what you wanted, mi amor. I am setting you free.